Assalamualaikum. Magandang araw sa inyong mga bata. Lalong-lalo na ang mga mag-aaral na ikatlong baitang. Ako si Teacher Samina Gunting Haji ng Sultan Gunting Central Elementary School o ng distrito ng Lumbayanagi, Sangay ng Lanao Surto. Ang inyong magiging gabay sa signaturang Filipino. Ngayong araw mga bata ay matututuhan natin ang paggamit ng diksyonaryo. Ating layunin. Pagkatapos ng aralin natin ngayon, kayo ay inaasahang nakagagamit ng diksyonaryo na bibigyang kahulugan ang salita. Mga bata, marami akong hinandang mga gawain para sa inyo upang mahasa ang inyong kaisipan at madaling maintindihan ang ating paksa sa araw na ito. Mga bata, handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Tara, atin nang simulan. Una, atin munang subukin ang inyong kaalaman. Gagawin natin pagpapantig. Panuto, ibigay ang bilang ng pantig ng mga sumusunod na salita. Una, chike. Ilang pantig mayroon ng salitang chike? Tama, 2 pantig. Tingnan natin. T-S-I, gitling, K-I, chike. Para sa ikalawang salita, orihinal. Ilang pantig namang mayroon ng salitang orihinal? Magaling, 4 na pantig. Tingnan natin. O, gitling, R-I, gitling, H-I, gitling, N-E-L. Orihinal. Para sa ikatlong salita, teknikal. Ilang pantig mayroon ng salitang teknikal? Mahusay, 3. Tingnan natin. T-I-K, gitling, N-I, gitling, K-E-L. Technical. At para sa ika-4 na salita, kolehiyo. Ilang pantig mayroon ng salitang kolehiyo? 4. Tingnan natin. K-O, gitling, L-I, gitling, H-I, gitling, Y-O. Kolehiyo. At para sa ika-5 salita, eskwelahan. Ilang pantig mayroon ng salita? Eskwelahan. Tumpak, 4 na pantig. Tingnan natin. E-S, gitling, K-W-E, gitling, L-A, gitling, H-E-N. Eskwelahan. Ang gagaling nyo mga bata. Ngayon mga bata, bago tayo dumako sa ating paksa sa araw na ito, alamin muna natin ang kahulugan ng mga salitang nasa maliit na kahon. Panuto, piliin sa loob ng kahon ang kahulugan ng mga salitang nasa mini diksyonaryo at isulat ang tamang sagot sa patlang katapat ng bilang. Gawin ito sa inyong mga sagutang papel. Okay, para sa mga salitang nasa loob ng maliit na kahon, alagaan, lungkot, matatag, sandigan, tagumpay. Para sa unang bilang, ano ang kahulugan ng salitang arugain, kalingain? Tumpak, alagaan. Para sa ikalawang bilang, ano ang pundasyon at batayan? Tama, sandigan. At para sa ikatlong bilang, pighati, lumbay. Mahusay, lungkot. At para sa ika-4 na bilang, ano ang panalo at wagi? Magaling, tagumpay. At para sa ika-5 bilang, malakas, matibay. Ano ang kahulugan nito? Tama, matatag. Katulad nating mga Pilipino. Tayo ay matatag pagdating sa kahit na anong pagsubok ang dumating sa ating buhay. Ngayon, kapag kayo ay nagbabasa, nakikinig o nanonood ng palabas, ano ang inyong ginagawa kapag may mga salita kayong hindi maintindihan? Tama, gagamit na sanggunian.
Anong sanggunian ang dapat gamitin? Parang may narinig ako ah. Ano yun mga bata? Tama, diksyonaryo. Ano ba ang diksyonaryo? Paano ang paggamit nito? Okay, bago yan? Pakinggan muna natin ang isang maikling tula na pinamagatan, ang aking diksyonaryo. Ang aking diksyonaryo. Pambihira ang aklat kong ito. Mga salita rito'y nakaayos pa alpabito. Kahulugan ng salita, dito'y makikita. Wastong pagbaybay at pagbigkas kanya ring pinamamalas. Bahagi ng pananalita ng isang salita, tiyak niya ring pinamamalita. Kaya't kung may salitang nais makilala, huwag magdalawang isip sumangguni sa kanya. Ang aking diksyonaryo, punong-puno ng talino. Ayon sa ating binasang tula, ang diksyonaryo raw ay punong-puno ng talino. Yan ang ating aalamin. Ang diksyonaryo ay mahalagang sanggunian para higit na mapalawak ang talasalitaan at bokabularyo ng gagamit nito. Makikita sa diksyonaryo ang mga salitang nakaayos ng paalpabito. Makikita rin sa diksyonaryo ang iba't ibang impormasyong kaugnay ng salita tulad ng kahulugan, bahagi ng pananalita, wastong baybay, wastong pantig at wastong bigkas. Narito ang isang pahina ng diksyonaryo mga bata. Ano-ano ang nakikita niyo sa pahina? Una, ang dalawang salitang nasa itaas na bahagi ng pahina. Ito ang pamatnubay na salita. Ang dalawang salitang ito ang gagabay sa inyo kung ano-anong salita lamang ang makikita sa pahina. Halimbawa, kung ang pamatnubay na salita ay gamit at gantimpala, gamit ang unang salita makikita nyo sa pahina at ang gantimpala naman ang huling makikita nyo sa pahinang ito. Ngayon, ito namang nakikita niyong kasunod ng talang salita ay bahagi ng pananalita. Halimbawa, ang salitang gamit. Ang bahagi ng pananalita na kasunod nito ay PNG, tuldok, dinaglat o pinaikling pangalan. Inilalagay ito upang malaman kung paano ginagamit ang salita. Ang bahagi ng pananalita ay ang kinabibilangan ng salita sa pagbuo ng pangungusap. Narito mga bata ang iba pang bahagi ng pananalita. Maliban sa pangalan, pinaikli, PNG, narito ang panghalip, pinaikli, PH. Pandiwa, pinaikli, PD. Padamdam, pinaikli, PDM. Pangatnik, pinaikli, PPG. Pangukol, pinaikli, PL. Pangangkop, pinaikli, PKP. Pang-uri, pinaikli, PU. Pang-abay, pinaikli, PA. Pantukoy, pinaikli, PT. Ngayon, tingnan ang mga salitang ganado, gantimpala, garahe sa pahinang ating ginamit. Ano ang kahulugan ng salitang ganado? Tingnan natin. Masigla, masigla. Gustong, gusto. Ano naman ang kahulugan ng salitang gantimpala? Premyo, pabuya. At ang salitang garahe, ang kahulugan nito ay silungan ng sasakyan. Okay mga bata, ang kahulugan, ito ang ibig sabihin ng salita sa ibang pananaw o pangunawa. Kung mapapansin nyo, may mga salita sa diksyonaryo ang higit sa isa ang kahulugan.
Makikita rin sa diksyonaryo ang wastong baybay. Ito ang spelling o pagkasulat ng mga pinagsama-samang letra ng isang salita. Halimbawa, ganado, buhay. Ang wastong baybay ng salitang ganado ay G-A-N-A-D-O, ganado. At ang salitang buhay, B-U-H-A-Y, buhay. Wastong bigkas o tamang tunog sa bawat pantig ng salita at ang wastong pantig ng salita. Halimbawa, ang salitang buhay. Ang salitang buhay ay may tuldig sa itaas na letrang U. So, ang ibig sabihin ay itataas ang pagbasa sa bu at ang hay ay mababa. So, buhay. Naiintindihan na ba mga bata? Magaling! Ngayon, upang higit niyong maunawaan ang ating paksa, may mga pagsubok o pagsasanay akong ginawa para sa inyo. Unang pagsubok, panuto. Ilagay sa angkop na hanay ang salita nakapaloob sa patnubay na salita. Ayusin ito na paalpabito. Narito naman ang mga pamatnubay na salita. Para sa unang hanay, aba, aso. Para sa pangalawang hanay, baka, bulak. Para sa pangatlong hanay, papa, payong. Ngayon, tingnan natin ang inyong sagot. Para sa pamatnubay na salitang aba at aso, narito ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga salita. Abaniko, agham, ahas, anim, apoy. Kung ganyan ang inyong ginawa, ay tama kayo mga bata. Para sa pangalawang hanay, balita, baso, bata, bintana, buhay. Ganyan din ba ang inyong gawa? Mahusay. At para sa pangatlong hanay, pagong, papaya, pinya, pugad, puno. At kung ganyan ang inyong ginawa, magaling. Ngayon, para sa pangalawang pagsubok, basahin maigi ang mga sumusunod na pangungusap. Una, kaakit-akit ang mga tanawin sa Pilipinas. Pangalawang pangungusap, mapagkakatiwalaan na batase, Peto. Pangatlong pangungusap, payapa sa lugar na Tagumpay City. Pang-apat na pangungusap, payak ang pamumuhay ng pamilyang Amad. At para sa ikalimang pangungusap, si Nanay Mimi ay mahusay magluto ng ulam. Panuto. Gamit ang diksyonaryo, ibigay ang kahulugan ng mga salitang sinalungguhitan sa pangungusap. Unang salita, kaakit-akit. Ano ang kahulugan ng salitang yan? Magaling, maganda. At ang pangalawang salita, mapagkakatiwalaan. Ano ang kahulugan niya? Mahusay, maaasahan. Para sa pangatlong salita, payapa. Tumpak, tahimik. At para sa pang-apat na salita, payak. Ano ang kahulugan ng payak? Magaling, simple. At para naman sa ikalimang salita, mahusay. Ano ang ibig sabihin ng mahusay? Magaling. Tama, ang gagaling nyo. Ngayon, alam niyo na kung paano gamitin ang diksyonaryo. Mga bata, lagi nating tandaan na ang diksyonaryo ay ginagamit upang maintindihan ang ibig sabihin ng mga salitang di kilala. Ito ang magiging gabay natin upang mahasa ang ating bokabularyo o talasalitaan. Muli, ako si Teacher Samina Gunting Hadji ng Sultan Gunting Central Elementary School na nag-iiwan ng kasabihang ang batang may alam ay hindi na pag-iiwanan. Hanggang sa muli, paalam!